Pa. At nagbabalik ang opa mo sa radyo na si Kim Chino para ikaw ay diligan. Diligan ng kaalaman about sa love. Di ba nga tonight, ang goal ay sumakses at magka-love life ka na. Kaya naman, ang Chinitox topic natin tonight, di ba, ay ang mga tatlong instant turn-ons sa first date. Yung mga best foot forward efforts kapag first date. Wow! Recap tayo ha. Sabi ko una, nakaka-turn on sa first date kapag may good hygiene. Diba? Hindi lang puro ganda at gwapo, dapat malinis at mabango. Kumbaga ligo-ligo rin. Ito yung pangalawa, sabi ko kanina, nakaka-turn on sa first date kapag may may pera. Sa hirap ng buhay ngayon, dapat practical ka na. Dapat yung may ambag na sa buhay mo, yung hindi ka na mahihirapan, yung tutulungan ka at katuwang mo talaga sa buhay mo. Ganun. Ito na, pangatlo't panghuli. Nakaka-turn on sa first date kapag may sense of humor. Di ba nga mahal, funny is the new pogi or maganda. Dapat yung kaya ka mapatawa, mapalighten up yung mood mo, di ba? Pareho kayong basa yung kamay pero dahil nag-joke siya, parang mawawala yung kaba niyong dalawa. Yung may natural charm, yung hindi mo namamalayan, napapangiti ka na pala niya. Huy! Ang sarap ma-in love, oo. Pero meron taong ganun yung unang kita mo pa lang, parang merong liwanag na taglay. Meron nga rin yung mahilig mag-joke o kaya kapag tumatawa nawawala yung mata. Maganda yung ngipin, maganda yung smile. 'Di ba? Kasi kapag maganda yung smile nung tao at maganda yung ngipin, parang ang dali mo nang i-assume na mabango ang hininga niya. Yung taong tinutukoy ko dito, ngayong gabi, pangalan nun, Kim Chino. Binuhat yung bangko para magka-jowa. Anyway, mahal, ayan dapat alam mo na yung best foot forward tips sa first date para ma-turn on sa'yo agad-agad yung ka-date mo. At dapat sumakses ka sa love life At mahal, ito na naman ang oras para ako'y magpaalam. Mahal, dapat kabisado mo na Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 69 tayo, 6 to 9 p.m. At muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. At susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio. Walang iba, yan ay si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mahal, ingat ka. Love you. Metro's #1